Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Maki na nasa Saudi pero mula sa lalawigan ng Cagayan. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago nyo na lang ako sa pangalang Maki. Kasalukuyan po akong nasa Pilipinas dahil mahirap bumiyahe dahil sa pandemic. Simula nang mag-abroad ako, maraming beses na akong pabalik-balik. Sa panahon ng pandemya, nakita ko itong YouTube channel nyo kung saan mapapakinggan ang karanasan ng aking mga kapwa tagapakinig, lalo na ng mga OFW. May karanasan din akong nais kong maisadula at sana ay makapag-iwan din ako ng aral sa inyong mga tagapakinig. May kaya ang pamilya ko, ate, dahil bukod sa business-minded ang nanay ko, government employee din ang tatay ko. Kaya nakatapos ako ng pag-aaral na walang problema. Nagkaroon ako ng girlfriend, pero nung nangibang bansa siya, ikinasal siya sa iba. Ang dahilan niya, hindi kami bagay dahil para akong langit, samantalang sila raw ay lupa dahil mahirap lang sila. Hanggang sa nagka-girlfriend ulit ako, pero medyo maarte at suplada. Sisimulan kong magsalaysay noong bisperas ng aming kasal.
Bakit ganito? Bukas na ang kasal namin ni Magda. Pero iba ang pakiramdam ko. Parang ayoko na siyang pakasalan. Lalayas na lang yata ako para hindi na matuloy ang kasal namin bukas. Maki, anak. Anong ginagawa mo dito? Ha? Papang? Bakit nandito ka sa gilid ng kalsada? Kanina pa kita hinahanap. Papang, huwag na lang kaya nating ituloy ang kasal. Ano? Bakit, anak? Ano ang dahilan? Para po kasing nagdadalawang isip akong pakasalan si Magda. Parang ayoko na. Bakit naman? Hindi ko rin alam, Papang. Basta, huwag na lang kaya nating ituloy. Maki, anak. Makinig kang mabuti. Nakahanda na ang lahat. Nakatay na ang mga baboy para sa handa niyo bukas. Kaya hindi pwede ang sinasabi mo. Dapat lang na matuloy ang kasal. Magpapakabait ka kila Magda, anak. Mamang? Oh, bakit, Maki? May problema ba? Kung maaari sana, ayokong tumira kila Magda, Mamang. Ano? Bakit naman, anak? Mamang, isipin niyo naman. Ako ang lalaki. Ako ang makikitira sa kanila. Akala ko ba na pag-usapan nyo ng mabuti ang bagay na yan? Anak, pagtapos na kayong nag-usap, dapat matupad ang napagkasunduan nyo. Ang hirap pag yan ang pinagtatalunan yung dalawa. Kaya maghanda na kayo. At huwag mong kalimutan ang mga bilin namin sa iyo kapag nakatira ka na sa mga biyanan mo. Sobrang hirap naman nito. Hindi ko pa nasusubukang magsaka simula nang magkamalay ako. Pero dito kila Magda, kailangan kong magsaka para lang mabuhay. Hindi ako sanay sa ganito. Kakausapin ko si Magda. Mas gugustuhin ko na lang magtrabaho sa abroad. Mas malaki pa ang sahod ko. Nakapagtapos ako ng pag-aaral. Hindi ganito na maghapon akong nasa bukid. Napakaliit pa ng kita ko pagdating ng anihan. Mangingibang bansa na lang ako.
O ano, Magda? Kumusta na ang pamilya mo sa apartment na inupahan ko dyan sa lungsod? Mabuti naman kung komportable kayo ng mga magulang mo dyan. Kumusta nga pala ang pag-aaral mo? Pagbutihin mo ang pag-aaral mo para makapagtapos ka. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala sa lahat. Oo nga pala. Pinadalhan ko sina Mamang at Ano? Galit ka dahil nagpadala ako kina Mamang at Papang? O sige. Pasensya ka na. Huwag kang mag-alala. Hindi ko na sila padadalhan ng pera. Yan ang pinakaayaw ko kay Magda, Ate Emmy. Madamot siya. Nagagalit siya sa akin kapag nagpapadala ako ng pera sa mga magulang ko. Tama naman siya na may kaya ang mga magulang ko at hindi nila kailangan ang pera. Pero ayoko talaga ang ganong ugali ni Magda. Akalain mo, ate, pinag-aaral ko siya. Umuupa pa ako ng apartment na tinitirhan nila ng mga magulang niya sa lungsod. Lahat gastos ko. Pero nagagalit siya kapag nagpapadala ako sa mga magulang ko. Ganun pa man, nagpasensya ako, Ate Emmy, dahil may anak na kami ni Magda. Sa kabila ng kasaganaan ng buhay na ibinibigay ko kay Magda, natuto pa rin siyang manlalaki. Napatunayan ko yun, hindi lang isang beses, kundi 2 beses ko itong napatunayan. Kaya ang pagiging mag-asawa namin, nasira at nagkahiwalay kami. Sinabi ko na lang sa kanya na susuportahan ko na lang ang aming anak, kahit hindi ako sigurado kung ako nga ang ama ng pangalawang anak niya, dahil nasa Saudi ako noong nabuntis siya. At isa pa, hindi ko kamukha ang bata. Sa paghihiwalay namin, natuto akong uminom, magsugal at mambabae. At dala-dala ko ang ugali kong yun hanggang sa pagbakasyon ko dito sa Pilipinas. Ngayong hindi ka nalasing, pwede ba tayong mag-usap, Maki? Bakit, Mamang? Masama ang ginagawa mo, anak. Pag-iinom at pambababae na lang ang inaatupag mo. Mamang? Nagbago ka na, anak. Bakit ganyan? Hindi mo man lang maisip na pasyalan ang mga anak mo sa lugar nila Magda. Mamang, hindi ko na asawa si Magda. Hiwalay na kami. Maki. At isa pa, hindi naman po ako pumapalya sa pagbibigay ng sustento sa mga bata. Kahit na hindi ako sigurado kung ako nga ang ama ng bunso niyang anak. Dahil nanlalaki naman siya. Kaya hindi ko na po kasalanan kung ganito ako ngayon. Kasalanan ni Magda dahil niloko niya ako. Niloko ako ng babaeng yon. Ay, nangungunsumi ako kay Maki. Hindi lang ikaw. Maging ako man.
Nagbago na ang anak natin. Kung gaano siya kabait nung binata pa siya, yun naman ang sama ng ugali niya ngayon. Oo nga, ang ayoko ay ang mga ginagawa niya sa mga babae. Pinaglalaroan niya ang mga babae. Kaya ngayon, habang nandito siya sa Pilipinas, 2 babae ang nag-aagawan sa kanya. Sina Fiona at Jana. Pero kung ako lang ang masusunod, gusto ko si Fiona para kay Maki dahil mabait siya. Ako rin. Siya rin ang gusto kong pumalit sa dating asawa ni Maki. Si Fiona ang pipiliin ko dahil nakita ko ang ugali niya. Dahil sa 1 buwan niyang pagtira dito sa bahay. Tama ka. Magaling siyang tumulong sa mga gawaing bahay. Samantalang palaban si Jana. Biruin mo yun. Ilalaban daw niya ng patayan si Maki. Ay, yan ang hirap. Si Maki lang ang makalulutas sa problemang ito. Siya lang. Mamang, mabait nga si Fiona. Pero meron siyang nagawang hindi ko nagustuhan. Ano bang nagawang mali ni Fiona noon? Hindi namin napansin ng papang mo nung tumira siya dito sa bahay. Ako lang ang nakapansin, Mamang, nung tumira ako sa lugar nila. Ano ang hindi mo nagustuhan kay Fiona, anak? Hindi niya sinabi ang totoo sa mga magulang niya. Ipinakilala niya ako sa lugar nila bilang binata, hindi bilang dating may asawa. Ganon ang nangyari, Mamang. Kaya ayoko na kay Fiona. Kahit pa sabihin niyong siya ang gusto niyong ipalit ko kay Magda. Naghiwalay din si Maki at Fiona. Paano? Inuwi niya na dito si Jana, kaya naghiwalay sila ni Fiona. Matapang din si Jana. Wala siyang kinatatakutan. Handa niyang ipaglaban si Maki. Diyan niya natalo si Fiona. Dahil si Fiona, sumuko agad. Ayaw daw niya ng gulo. Kahit sino naman, kung ako rin ang nasa kalagayan niya, iiwas na lang ako kaysa lagi akong nakikipag-away dahil lang sa isang lalaki. Ang hirap. Parang walang anuman kay Maki ang mga nangyayari. Sabi ko nga noon, si Maki lang ang makakaayos ng lahat ng mga nangyayari sa buhay niya ngayon. Siya lang at wala nang iba. Sa maikling salita, si Jana ang nakasama ko. Noong una, maganda pa rin ang relasyon namin ni Jana, lalo na't nag-ampon pa kami ng isang anak na ipinangalan pa sa akin ni Jana. Pero nang lumaon, lumabas ang tunay niyang ugali. Ramdam kong mahal niya ako. Ngunit naging bastos siya dahil nagawa na niyang bastusin ang mga magulang ko. Gusto rin niyang ipangalan ko sa kanya ang lahat ng naipundar ko
dahil natatakot siyang maagaw ito ni Magda, ang legal kong asawa. Para lang makaiwas sa away, hindi na ako kumibo, Ate Emmy. Maki, akala ko ba aayusin mo na ang annulment nyo ng dati mong asawa? Ha? Paano tayo magpapakasal kung hindi annulled ang kasal nyo ng Magda na yun? Jana, wala akong oras para asikasuhin yan. Alam mo namang masyado akong abala. Ano ka ba? Maaasikaso mo yan kung gusto mo. Pero kung ayaw mo, wala talagang mangyayari. Bakit naman ayoko? Gusto ko, pero wala lang akong oras. Alam mo namang pabalik-balik ako sa ibang bansa. Yan ba talaga ang dahilan? O mahal mo pa rin si Magda na dati mong asawa? Pwede ba, Jana? Ayoko nang pag-usapan pa ang manlolokong babaeng yun. Hindi ko na mahal si Magda, kaya ayoko nang pag-usapan. Jana, nasaan ka ba? Jana! Bakit ba? Tawag ka ng tawag. Jana, Ano bang kailangan mo? Ay, nakakainis ka. paabot naman ng gamot na Na naman! Yan lang hindi mo pa kayang gawin kahit nasa tabi mo na. Kunin mo na. May ginagawa ako. Ano bang ginagawa mo? Basta, may inaasikaso ako. Istorbo ka. Grabe naman si Jana. Hindi man lang niya ako maalagaan. Samantalang alam niyang may sakit ako. Ang kinikita ko na lang pag nasa abroad akong importante sa kanya. Hindi man lang niya ako maasikaso pag ganitong may sakit ako. Ano? Nakipaghiwalay ka na kay Jana? Opo, mamang. Bakit, Maki? Anong nangyari? Ilang taon na kayo. Nag-ampun pa kayo ng itinuring ninyong sarili ninyong anak. Hindi ko na pumatiis ang ugali ni Jana, mamang. Bukod sa mayabang, masungit pa. Kayo nga ni Papang, binastos niya. Higit sa lahat, yung mga material na bagay lang na kaya kong ibigay sa kanya ang mahalaga. Anak. Alam niyo yan, mamang. Kasi lahat ng naipundar namin habang nagsasama kami, naipangalan lahat sa kanya. Yun na nga, anak. Paano na ang mga naipundar mo na nakapangalan lahat sa kanya? Material na bagay lang yon, mamang. Sa kanya na ang lahat ng yon kung gusto niya. Ang mahalaga ngayon, hiwalay na kami. Anong plano mo ngayon, anak? Gaya ng dati, mamang. Mangingibang bansa ulit ako. Magtatrabaho ulit ako sa abroad.
Kumusta na kayo, mamang? Miss na miss ko na kayo. Mabuti naman, anak. Bakit hindi mo naman sinabi na uuwi ka pala? Gusto ko kayong sorpresahin. Nasaan si Papang? Alam mo naman ang trabaho ng papang mo. Government employee siya. Kaya wala siya dito sa bahay. Nasa trabaho. Oo nga pala. Oh, kumusta na kayo, mamang? Mabuti naman, anak. Ikaw ang dapat naming kumustahin. Alam niyo po, sobrang saya ko. Napansin ko nga. At hindi lang yan, anak. Ano pa, mamang? Magalang ka nang magsalita. Bumalik ka na sa dati, anak. Yung mabait at magalang na Maki na anak namin ng papang mo. Pasensya na kayo, mamang. Nagbago lang ako noon dahil sa mga nangyari sa buhay ko. Pero ngayong nahanap ko na ang sarili ko, napag-isip-isip ko na ang mga maling nagawa ko noong miserable ang buhay ko. Maki, anak. At si Ashley po ang dahilan, mamang. Ha? Ashley? Sinong Ashley? Girlfriend ko, mamang. Huwag po kayong mag-alala. Makikilala niyo rin siya. Siya ang girlfriend ko na tumulong sa akin na mahanap ang sarili ko at bumalik sa dating ako. Nakarelasyon ko na noon si Ashley, pero naghiwalay kami dahil kay Jana. At nung nagtagpo ulit ang landas namin, naramdaman ko na siya talaga ang para sa akin. Mabait at humble si Ashley na isa ring OFW kagaya ko. Sa ngayon, matibay na ang relasyon namin ni Ashley. At nag-uumpisa na kaming gumawa ng sarili naming pamilya. Ang dating asawa kong si Magda ay may anak na sa ibang lalaki. Kaya plano kong asikasuhin ang annulment namin para makasal kami ni Ashley. Nagpakasal na rin si Jana sa iba. Kaya naniniwala akong magiging tahimik ang buhay ko kasama ang nobya ko. Gaya nga ng sinabi ko sa unang bahagi ng aking sulat, ate, kasalukuyan akong nandito sa Pilipinas at inaayos ang mga dapat kong asikasuhin. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Maki. Maki, salamat din sa pagbabahagi ng iyong kwento. Naging komplikado ang iyong karanasan dahil marami kang pagsubok na pinagdaanan bago mo nahanap ang talagang para sa'yo. Sa tingin ko, wala naman talagang hadlang sa mga plano nyo ni Ashley dahil gaya nga ng sabi mo, may ibang pamilya na ang ex-wife mo at si Jana na naging partner mo ay nagpakasal na rin sa iba. Ang gusto ko lang ipaalala sa iyo ay ang obligasyon mo sa mga anak mo mula sa una mong asawa dahil mahirap kung pababayaan mo sila. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man